Magandang umaga, Pilipinas! Narito na ang mga dapat ninyong malaman sa lagay ng panahon. Papatapos na nga ang buwan ng Nobyembre at ang magandang balita, wala pong anong sama ng panahon na umiiral dito sa Pilipinas. Pero ang ilang bahagi nitong ating bansa, patuloy na nakakaranas ng mga pag-ulan. Dulot po ay nitong tail end of a cold front na ngayon ay dominante sa silangang bahagi nitong Hilagang Luzon. Itong nabanggit na weather system, kapag ganito po ang umiiral, nadodominate ng cold o yung warm air mass sa ating atmosphere. At sa kanilang pagkakasalubong nga, nagkakaroon itong mga kaulapan at yan nga yung nagdudulot nito mga pag-ulan. Sa mga susunod na oras, asahan natin ang pagkakaroon ng maulap na kalangitan na may tsansa na may hina hanggang sa katamtamang mga pag-ulan sa bahagi nitong Cagayan Valley, gayon din sa probinsya nitong Aurora at sa Quezon. Itong bahagi naman ng Ilocos Region, gayon din itong Cordillera makakaranas ng maulap na kalangitan na may tsansa pa rin ng mga may hinang pag-ulan. Habang dito sa atin sa Kamaynilaan, pati na rin ang natitirang bahagi nitong Luzon, gayon din ang Visayas at Mindanao, makakaranas ng pangkalahatang aliwalas na panahon. Pero posible pa rin ang mga pulupulong pag-ulan o pagkidlat at pagkulog, lalong-lalo na sa hapon o kaya naman ay sa gabi. At bukod nga dito sa mga pag-ulan, ang hanging amihan nagdudulot din ng masungit na lagay ng karagatan. Sa ngayon nakataas po ang gale warning. Dito yan sa northern seaboard nitong Hilagang Luzon. So hindi po tayo magsasawang magpaalala. Bawal po muna ang pagpalaot, lalong-lalo na sa mga may maliliit na sasakyang pandagat doon sa ating nabanggit na baybayin kung saan inaasahan nga ang maalon hanggang sa napakaalong kondisyon ng karagatan. Diyan lamang po kayo, magbabalik pa kami matapos ang isang paalala. Tatanungin ko ang lahat ng nararapat itanong. Tatanungin ko si Manong at Manang, mga kaibigan at katrabaho, si Obama at ang barangay tanod. Tatanungin ko ang mga taong dapat tanungin para sa mga bagay na dapat ipaliwanag. Para sa bansang kailangan magtanong. Para sa kinabukasan ng ating bayan. At para mas kumpleto na ang ating weather forecast, silipin natin ang nilalaman niyan para sa mga piling lungsod dito sa ating bansa. Unahin natin ang Kabanatuan, maging sa Kalayaan Islands, Kalapan, pati na rin sa Rojas, inaasahan natin itong pangkalahatang maaliwalas na panahon. Pero sa Dumaguete, may tsansa na maulap na kalangitan, samahan pa na may hina hanggang sa katamtamang mga pag-ulan sa mga susunod na oras. Sa Katbalogan naman, inaasahang magpapakita si Haring Araw. Pero sa General Santos, Tagbilaran, Surigao at Tipolog, inaasahan din natin ang pagkakaroon na may hinahaga sa katamtamang mga pag-ulan. Kaya naman magdoble ingat lamang saan man ang inyong mga lakad. At dahil nga unti-unti nang bumubuti ang panahon, I'm sure maraming turista ang magpapatuloy sa pagkumpleto ng kani-kanilang bucket list. Kaya naman narito ang magiging lagay ng panahon sa mga tourist areas ng bansa. Sa Vigan, Puerto Galera, pati na rin sa Anilaw, Galundin, sa Banawi at Taal, inaasahang magpapakita si Haring Araw. Kung may mga pag-ulan man, yan po ay panandalian at mga hindi naman magtatagal na pag-ulan. Sa Naga City naman, may tsansa pa rin tayo ng mga may hina hanggang sa katamtamang mga pag-ulan. Pero mas maaliwalas na weather condition ang iiral sa El Nido, Boracay at sa Kamikin. At yan ang latest mula rito sa Pag-asa para sa Panahon.TV. Ako po si Desserie Dionio. Magandang umaga sa inyong lahat.